Ako si Andrew Umali, isa akong emergency doctor, frontliner. Dito ako nagtatrabaho sa Pasig, one of the private level 3 hospitals dito sa Pasig. Naisip ako mag-bike kasi dati nakatira lang din ako dito sa Pasig. Mga 3 kilometers doon sa pinagtatrabahuan ko. So parang hindi siya makatarungan kasi sayang oras. So no 2016 nag-decide ako mag-bike commute kasi distance-wise 3 kilometers mukhang kaya naman. Usually kasi nagdadala ako ng Allen key set. Tapos parang repair tool. Kasi minsan nag-aayos ako ng bike sa hospital. So, Decathlon na overpants, lagalag na rain pad. Actually yun. Tapos yung minsan, pag may iba pang stuff na kailangan, yun, nadala ko. Kasi hindi ko na masyadong naka-access yung likod eh. So ito yung... Sabi namin dati, nung mga kasama ko sa bike advocacy, parang silver lining yung COVID in terms of bike commuting. Like, nung first lockdown, napulitan yung mga tao mag-bike commute. Meaning kasi walang public transport, walang MRT, walang jeep, walang bus. Tapos kailangan pumasok, lalo na yung mga frontliners. Pero doon namulat yung mga tao sa viability ng bisikleta bilang isang transport option. Ang benefit nun is one, makapasok ka, sarili mong oras. Sa akin, ang benefit niya, since nag-GCQ, kasi nag-MECQ ngayon ulit sa Maynila, benefit nun is protected ako. Pag may sarili kang mode of transportation, mas protected ka. Meaning to say, you don't share a space with someone else. And what better way to do that? By a bicycle. Kasi hindi siya enclosed space, wala siya circulated air, tapos social distance ka pa sa mga ibang commuters. So yun ang benefit niya sa akin. Ginagawa ko, bago magpasok ng ospital, pa nagbabike, hindi ako doktor. Bike commuter ako. Parang nagre-reset ako, nakapag-muni-muni, nakapag-relax habang nagbabike para hindi ako stressed. Yun yung paraan na nakapag-cope ako ngayong pandemic. Hindi lahat ng patients na gusto namin matreat, natitreat namin. Dahil nga, puno lahat ng bed sa buong Metro Manila and even in the Greater Manila area, we end up prioritizing critically ill patients. Yung mga bagay na nais namin i-address ngayong MECQ na parang bigyan nyo kami ng oras para mapagplano, gather resources. Sana rin yung government, I know they're doing their best to reanalyze and see kung ano talaga yung nangyayari. And of course sa amin, para mapanatili namin protektado yung sarili namin para kaya pa rin namin mag-serve sa mga pasyente namin. Mahirap magsabi in a general sense. As personal experience, mahirap na. Puno na yung mga kama, may mga ER na nagsasara. Kahit gusto man namin tanggapin lahat, di na kaya ng sistema. Di na kaya ng staffing, di na kaya ng resources, di na kaya ng capacity. We try our best to make space for everyone na kailangan talaga ng care namin. Yun nga lang, syempre, pag COVID-related, yung critical lang talaga yung kaya namin. Kasi wala talaga space and hindi mo naman matanggihan ang critical, so sila yung pa-prioritize mo. Across the board private, public hospitals, malala talaga yung COVID. Yung level of care na gusto mo ibigay sa pasyente, nako-compromise na dahil dumadami at lumalala. Napapagod na rin yung staff, nagkakasakit na rin sila ulit. General, no? We need people to recognize non-bike commuters. We want them to realize that cycling is transportation. Once you realize that, and then you look at the cyclist as a person, as a human being, then you make it easier for the cyclist to ride a bike. So mag-usapan nga namin dati, yung mga nag-bike dyan, may bike lane o wala, magbo-bike sila. Kasi yun lang ang transportation option nila. Either nagtitipid or wala talagang masakyan. Kahit anong mangyari, ibabike nila yan. Kasi pag hindi sila nagbike sa trabaho, wala silang sasahurin. Sila yung mga taong kailangan natin protektuhan. Lumabas lang kung kailangan. Pagpaliban nyo muna yung mga leisurely activities na hindi essential. Doon sa mga hindi privileged na kailangan talagang lumabas,
kailangan talaga magtrabaho. Basta protektahan nyo lang po yung sarili ninyo. Kasi in the end, hanggat wala pa talagang vaccine, hanggat wala pa talagang treatment, mahirap talaga kalabanin. Sana, bago tayo lumaban ng ganun, wag na natin patatingin sa magkaroon ka ng COVID. Ang gusto niya talaga, mag-bike kayo, 30 to 1 hour around the place, alone. Kung kaya, alone. Huwag na kayo mag-group ride. Hindi naman kailangan mag-group ride eh. Kung fitness ang pinag-uusapan. May mga colleagues ako na nawala na ng moral. Sabi ko nga, dati, yung unang lockdown, may candor, may motivation, may fighting spirit pa eh. Ngayon, siyempre, serbisyo pa rin, kaso lang, nakakapagod. Mas maraming pasyente, mas malala yung kondisyon ng mga pumapasok, mas nakaka-dishearten. Doctors, nurses, police, firemen, EMTs, technicians, radtechs, pharmacists, lahat. Lahat ng nasa front lines ngayon. Hindi lang sa healthcare profession. Maglingkod ngayon, pandemic. Kayod talaga. Takot ka sa sarili mo, sa family mo, ayaw mo magkasakit. Kapit lang, alam ko naman na kahit paano malalampasan din natin yung COVID. Protektahan niyo yung sarili ninyo. Swerte na rin na we are in a position that we have jobs. We are in a position to help people. Kung nadidismaya na tayo, balikan lang natin na kaya natin tumulong.